ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Nita's Secret File. Si Nita na pumasok sa isang maling relasyon para maramdaman niya uli kung paano mahalin. Pero sa dulo, binitiwan niya yung taong mahal niya dahil alam niya na mali na makasira ng pamilya. Sana all may ganong klaseng realization pag ikaw ay naging kulasizi. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Matt Steven Vito. Ate, grabeng kati ka. Sobrang kati mo. Dapat kinuskos mo na lang yan sa pilapil na dahon. Uso pa ba yun? Buti na lang si DJ Rocky ang nagbabasa, parang rosas na bulaklak, ang ganda and blooming. Ay, thank you. Shoutout naman po sa mga driver na nata-traffic. Sa Ultra Mega Driver ng JCR na si Marlon De Los Reyes 589 at Michael Ga Edgar Aguelo Plamer Domondon, Greg at Vito na araw-araw, gabi-gabi nakikinig sa Love Radio. Thank you so much, Matt Steven Vito. Hindi nga, wala ngang naganap sa kanila. Kulit nyo ah. Sabi, hug lang yun. Oo, tsaka video call lang. Diyan na judge nyo agad eh. Anyway, ito naman sabi ng ating kabisyo na si Elizar Kaloyloy. Depende sa sitwasyon dahil ang hirap talaga kapag mahal mo na ang isang tao. DJ Rocky, ang hirap kasi parang hindi ko mapaliwanag dahil ito lang ang honest opinion ko lang kasi kapag mahal mo na ang isang tao, mahirap pagwalan. Lalo kung in love na siya sa'yo. Ang hirap naman kasi na kung papakawalan mo pa siya at tunay yung nararamdaman mo. Ang ganda siguro ng secret pa yung ngayong gabi na to kasi na-experience ko na to before. College days ko ba mahirap kasi kung papakawalan mo siya at hindi ka, kung honest ka naman sa kanya, sincere ka sa kanya, dapat intindihin mo yung mga limitations mo bilang sa sarili mo at para sa minamahal mo. Siyempre sa uli kayo rin mo sasaktan eh. Yun lang nga, Ate Rocky. Maraming salamat sa iyo, Elizar C. Kaloyloy, na nagsasabing mahirap. Pero mahirap din mapakinggan na mas malakas yung tunog ng electric pan mo kaysa dun sa boses mo. Hindi ko alam kung nasa loob ka ng electric pan. Nagsasalita ba yung electric pan? Or nasa eroplano ka? Ay, pero sabi nga ni Elizar Kaloyloy, napakahirap pakawalan pag na-fall ka na sa taong yun. Eto pa sabi ni Boss Louie Valderrama, bago ka gumawa ng isang hakbang na ikaka-issue ninyo, dapat maayos ang inyong usapan ng mga kanya-kanya yung partner para hindi kayo nagkakaroon ng kasalanan sa isa't isa. Cheating is cheating. Hindi ka makakawala dyan pag nagawa mo na. Anyway, first sponsor po namin na si Miss Mabi.
Pabati kami, DJ Rocky. Message ko sa kanya kahit malayo tayo sa isa't isa, mahal na mahal kita. Mabi, I love you, stay strong kasi 1 month na tayo. Alagaan mo ang sarili mo dyan sa work mo. Watching from Bukawi, Bulacan. Taray, 1 month pa lang may paganyan na. Di pa kayo nagkikita, no? Boss Louie Valderrama. Kaya mahal niyo pa yung isa't isa. Tingnan niyo kapag nagkita na kayo. Charot, Anyway, ito pa sabi ng ating kabisyo na si Val. Sang-ayon ako. Yes. Feeling ko si ate girl, ako yung nag-send ng letter. Pinakawalan ko ang taong mahal ko dahil alam kong mali. At ngayon, parehas na kaming kontento sa anumang meron kami. Ang brave mo, sender, kasi nakaya mong itama ang pagkakamali mo. True. Buti pa yung sender natin na kaya. Ikaw, Val, kailan? Eto pa sabi ni Robert, kung alam mong sa una pa lang may iba na, sana hinayaan mo na, nahuli tuloy kayo. Pero sa huli, bilib din ako kasi binitiwan mo siya, kaya hayaan mo na at may sarili ng pamilya noon. Hanap ka na lang iba yung walang sabit at ikaw lang. True. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Russell, kapag may pagkukulang ang partner nyo, kailangan ba talagang mag-cheat kayo para mapunan ang mga bagay na wala sa mga partner nyo? Nita, kung wala kang pagmamahal sa partner mo, magpaghiwalay ka na lang. Hindi yung ipapaalaga nyo pa sa mga magulang mo yung anak mo. Hindi yung maninira ka pa ng ibang pamilya gaya ng ginawa mo sa pamilya ni Jackie. At isa pa, huwag kang victim blamer sa partner ni Jackie dahil pareho kayong nakagawa ng kasalanan nang dahil sa pagkukulang ng mga partner ninyo. Ay, gigil yan si Darwin Rosso. Hi din kay Bernard Laurejas. Sabi niya rito ay, pabati na lang po dito sa Sinulog 2025 Brass Band Competition Winners 506th Air Bass Group Marching Band. Masasabi ko lang ay huwag magpapalahi sa mga babaerong lalaki. Ay! True! Eto pa sabi ng ating kabisya na si Gab. Ang maipapayo ko lang sa sender natin, dun tayo sa tunay na nagmamahal, walang sabit. Pabayaan mo na yang si Jackie at buti na lang hinayaan mo na. Meron lang talaga mga pinagtatagpo pero hindi nakatadhana. Magtiwala ka lang sa Lord natin na ibibigay kanya sa tamang tao. Yun lamang po, DJ Rocky. Lots of love. Eto pa sabi ni Igop Moto Vlog, mas maganda ka pa sa gabi, DJ Rocky. Thank you sa pambobola. Ang masasay ko lang sa SF sender natin, Nita, yes naman, kahit kailan hindi naging tama ang magmahal ng taong merong asawa. Lalo na at meron kayong pamilya parehas. Goods din naman yung ginawa mo na iniwasan mo na at hiniwalayan mo na dahil mali talaga ang taong yun. Shoutout po sa TNVR Alliance, The Boss, Grab Cars, kay Dan, Boss Ramil, pati na rin sa Solid Independent Writers Group, Capitol Chapter na nakatune in habang nakatambay sa kotse. Hi din po kay Charles Sancho at ang sabi niya rito ay, wag dapat itolerate mo nga ganyan, nakaka-egol sa pagkatao yan, kaya nasasaktan ng mga tao. Sana matuto ka na sa nagawa mo, lalo na 2025, Year of Temptation umano, at sana rin ingatan mo palalo ang sarili mo. Huwag tayong pumili ng mga tao base lang sa looks. Kasi what if may tinatagong lihim? Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. True. Ito pa sabi ni Greg TG, tama na ikaw na lang ang bumitaw. Kung gusto mo ako na lang ang landiin mo. Sige nga, Greg TG. Message mo nga sa akin yung number mo, tas forward ko dito sa sender natin. Ay! Buti na lang, meron na po tayong isang kabisyo na nakawala na po sa isang relasyon na mali para sa kanya. Meron na po tayong isang kabisyo dyan na matatawag nating hindi nakabet. Ay, pakahirap, no? Yung parang ang dami mong dahilan para maghanap ka ng iba kasi kulang talaga eh. Kulang yung naibibigay ng partner na meron ka eh. Na kahit anong reklamo mo, kahit anong sabi mo,
Kahit anong pagtitiis na ginawa mo, kahit lumuha ka pa ng dugo, walang pagbabago. Kaya nga sabi nila, kapag yung partner mo, ang asawa mo, hindi nagbago, edi maghanap ka ng bago. Pero ang tanong, ganun na ba tayo kadaling magbago? Eto nga ang sinita eh. Napakatagal na panahon siyang nagtiis. Pero kung alam mo yun, kung lalaliman natin yung pag-intindi natin sa kanya, we are not gonna tolerate, of course, cheating. We are never gonna tolerate that kind of act. Pero ang mahalaga siguro na hindi nagagawa ng isang tao kapag may karelasyon siya, yung makapagsabi ng totoo. By the way ha, meron kang kulang, so hahanapin ko na sa iba. Diba? Kung well-informed lang po, na-align lang lahat sa mga partners natin, ng mga bagay-bagay, I think wala masyado masasaktan na malalim. Mabarkada ka, di mo naalagaan yung anak natin, ang tagal ko na nagtitiin sa'yo, okay lang ba na maghiwalay na tayo tas maganap na ako ng ibang magmamahal naman sa akin, yung kikiligin naman ako? What if ganun tayo kadirektang magsalita sa isang tao? Hindi yung kinikimkim natin. What if mas brutally honest tayo sa partner natin? Baka kaya. Baka kaya na magbago yung isa? Baka mas may realization. Baka kailangan pakita mo talaga yung pangil na meron ka tas kagatin mo gamit yung pangil mo. Baka hindi na umuubra talaga yung patwitams. Baka hindi na umuubra talaga yung tipong kaya kong tiisin lahat ng to. Baka hindi na eh. Baka kailangan ng minsan mangagat ka, gano'n, parang vampira lang. Para madama din niya yung sakit. Sa ibang paraan. Sometimes you have to let them taste what they served you. Pwede rin namang they need to taste their own medicine. Tama ba? Tama ba yung ano ko? Ang pinagsabi ko din. But you get what I mean? Ang tao, napakahirap magbago kahit anong mga pinagsabi mo eh. Kahit umiyak ka na ng dugo, kahit nakita ka ng pagod na pagod, hirap na hirap. Hindi pa rin at hindi pa rin magbabago. Kasi wala naman talagang magpapabago sa isang tao kundi sarili niya lang. Sarili niyang motibasyon, sarili niyang kagustuhan. Pwedeng maging inspirasyon ka para magbago siya, pero hindi mo siya pwedeng utusan na magbago ka naman at gagawin niya yun. Dapat siya mismo sa sarili niya gusto niyang magbago. At kung hindi talaga niya gustong magbago, pasensyahan tayo. That's the time you make an ultimatum and make that decision of letting go of that person. Lahat ng toxic nakakasama. And you have to let those toxic people go away. Walk away. In order for you to save your sanity. At pag may nagpakilig sa'yo, na kahit pakiramdam mo tamang tao siya pero mali lang yung pagkakataon at mali lang yung timing, maling tao pa rin yan. Tandaan mo na kapag mali yung pagkakataon, mali pa rin yung panahon, maling tao pa rin yan. Hindi magiging tama yan. Walang ganun. Na tamang tao sa maling pagkakataon. Walang ganun. Pag may pamilya na, maling tao pa din yan. Hindi mo pwedeng sabihin na yung positive magiging positive pero kung may negative dyan sa gilid. Alam niyo yun yung logic? Di ba pag positive
positive equal to positive. O, pag negative tapos may positive, positive pa rin ba yun? Hindi! Negative yun. Pag may negative tapos positive, negative pa rin yun, diba? Pero pag negative, diba, positive yun. So, dapat maghanap ka ng in all aspects mali para maging positive na. Charot! Charot! Sabi nitong DJ na to. Diba, kidding aside, kabisyo, walang tamang tao sa maling pagkakataon. Ang tamang tao sa maling pagkakataon ay mali pa ring tao. Ang tamang tao sa maling panahon, mali pa ring tao. Tamang nararamdaman sa tamang tao sa maling pagkakataon, mali pa rin yun. So bottom line here is that kahit kailan hindi magiging tama ang mali. At palagay ko hindi naman natin kailangang magkamali at maramdaman yung consequences ng mga maling desisyon natin para tuluyan nating malaman kung ano yung tama. Pero kung nangyari na talaga na nandyan na ang consequences ng mga maling desisyon natin, kailangan lang nating itama yung mali. Learn from it. If you have to say goodbye, then say goodbye. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me at raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for Top Secrets. Kapiling pa rin ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Raketera, di kayo nakatutok. Dito sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Nita's Secret 5. Controls number 1.